Nakahanap kami ng napakagandang spot dito sa may Lumbia. Napakalinaw ng tubig, napakasulit kahit yung kanyang landscape. Kaya i-guide namin kayo kung saan nga ba ito. So, ambush style ni. So, depende na lang sa mga kauban, no? No, money. No, honey. Ito mga kauban, guys, oh. Hello. Hi. So, ito guys, natin na ambush adwa. Si Japit o si G-Force. Tara, let's go. At binyahingan namin ng isang oras ang Cagayan de Oro, Lumbia at patungong Pigsagahan. Sa isang oras na biyahe namin ay naranasan namin ang ulan, nawala sa daan, dumaan sa mga sira-sirang daan, sunod-sunuran sa truck ng basurahan. Pero ganun pa man, enjoy the ride. I wasn't born for digging deep holes. I'm not made for paving long roads. I ain't cut out to climb highline poles, but I'm pretty good at drinking beer. I'm not the type to work in a bank. I'm no good at slapping on paint. Don't have a knack for making motors crank, no, but I'm pretty good at drinking beer. So hand me one more, that's what I'm here for. I'm built for having a ball. At narating na nga namin ang Southwest Pigsagahan. My Bud Light, I like 'em cold and tall. I ain't much on mowing thick grass. I'm too slow, working too fast. I don't do windows, so honey, don't ask. But I'm pretty good at drinking beer. A go-getter, maybe I'm not. I'm not known for doing a lot, but I do my best work when the weather. Mo to no, nakaabot na may og diri may ka parking. Sila ni kuan, ni Busing. So, pila ka kuan bakla yun. Isa ka oras ito bakla. Isa ka oras. So pagbiyahe na mo diri pag motor ni dagan mi og mga isa ka oras no. So taas gid siya. So atong kauban si kuan, si Willow, si Japet, si Kin og si G-Port. So lima mi ka buha ron. Let's go. So tara kay baka init. Yay! Basta man ang biyahe, Jay? Okay ra. Okay ra? Medyo layo sa Permiro pero good ra kaayo. Basta ang biyahe. Okay na boss, pero sabi ko na ako kuhan, lumbia ra ba? 2 bars ra akong tubil. Pagabot sa nan, murag action ko balaka ba eh. Pero okay ra, kita mo tag binotilya. Okay ra. Okay ra boss. Okay ra Murag wala ra kay kun hago, char. Tama to, mawalit sa mga kuan, kulang-kulang na mo nga kuan no. So toyo, suka. Kung lalakarin namin yung pinagparkingan namin patungong Sapa ay nasa 5 minutes lang. So tara, backline na. Magibili na mo dito sa taas ang the mga ride. motor, tapos sinininig backline. Una naming magbaklay og Yan, kita. Cagayan to Upol. Mo nang among baklayon karon, mga guys. So, watch out. Sunod. Laag pud mo dire. Guys, kita man tulay, mo na tulay sa Nuanico Bridge. Sa Nuanico Bridge oh. Akong gagawin-unahan ko na ni pagsaka pagbalik ko. Saka lagi. Ano na, pagsaka balik ko. Okay, akong ginawa na ron. Tagko na kayo untol na mo panaog ko. Tara guys. Tara. Yata manulod. So, panaog da. City Homes Upol. Mo na siyang City Homes Upol. Ay na, aram di. Oh, Tapos alak ko, pwede kayo. so tara. Kita na oh. Ada putang lawan diri kay dito mo gumiya to. Suba. Kaya silang kung ano, naglaba. Ha? Paano? Okay, dili agi ba? Subayo naman eh.
Sama to, subay mig sa pano kay nangitamig spot nga lalom-lalom. Kaya para makaano may makamulumul ba. Muntag. So actually pwede na gid mi diri no kay malagi tawang among background do. So ano na gid siya, sapa na gid siya. So pwede na kayo mi diri mo plaster pero neta mi og medyo lalom-lalom kay para ma-enjoy pud na mo among salom-salom no. Kaya sa worth it kaya nung biyahe no. Hey dalan dia. Hey dalan dia. Napa dire? Dili lang to, oh. So mo to guys, nadaw dalan dito. Tapos gusto mi og kanang kuan, gusto mi nature. So dire mi. Dire mi sa lisod, ganun dito mi sa sayon. Tawo ganang view. Gwapo kayo dito eh. So dalan pa lang, wala na, view na para sa amuha. Uy, ha? Wow. Hindi na lang ta. Grabe guys. Mawalas sa stress guys. Wala na? Jalan dia. Dala, oh tara. Gusto na eh? Pagod na. Isa ka oras na mga biyahe. Worth it kayo. May nganing lugar ang imong manihan guys. So Ato ka daw dito. asa ka rin eh? Good to will. Ha? Good to good. Ito? Ay kaya mo full ba? Tama. Ano ka? Oh, ato tong lang full. Pwede. Dalam dia pun tulis to. Sinasa ka nga pwesto, spot na. Spot na guys, sinasa ka nga pwesto guys. So guys, mo to, grabe git kay kasulit. So, dire mo may spot. Ano no, may medyo nga gamay nga falls tapos patuloy nga nagto. Let's go! So mag-prepare sa amin sa mga paniod to. Sugba, kilaw, o kauban ng mga tropa. Let's go!
Tugon oy. Master kita ni tugtuhog. Ang salay ka. Tuhog may bisag habol ang punuan. Sino yung mga talinis ito mo eh. Ha? Oh, so pwede na mamukaon sa among limpo nga sinugba. Guys, kung sa inyo, basta tugon, barbecue. Gagmay kanyang barbecue sudad oy. Ani magbukid sa lumbia be. Ani kadag kong barbecue. Oy, barbecue station, kabahan ka na. I've been selling my soul, working all day, overtime hours, bullshit pay, so I can sit out here and waste my life away. Drag back home and drown my troubles away. It's a damn shame what the world's gotten to for people like me, people like you. Wish I could just wake up and it not be true, but it is. Oh, it is living in the new world with an whole soul. These rich men north of Richmond, Lord knows they all just wanna have total control. Wanna know what you think, wanna know what you do, and they don't think you know, but I know that you do. 'Cause your dollar ain't shit, and it's taxed to no end. 'Cause the rich men, cause the rich men. I wish politicians would look out for miners, not just miners on an island somewhere. Lord, we got folks in the street, ain't got nothing to eat, and the whole beast milking welfare. Well, God, if you're 5'3" and you're 300 pounds, taxes ought not to pay for your bags of fudge rounds. Young men are putting themselves 6 feet in the ground, 'cause all this damn country does is keep on kicking them down. Lord, it's a damn shame what the world's gotten to for people like me, people like you. Wish I could just wake up and it not be true, but it is. Oh, it is living in the new. Yun bang napaka-stress mo na sa buhay pero nawala lang bigla dahil sa lugar na to? Sa lugar na walang cellphone, walang signal, at walang internet. Basta ba kasama ang tropa at sama-samang uubusin ng oras para maaliw ang sarili. At hanggang dito na lang namin tatapusin ang video namin dahil uuwi na kami at pinaghahanap na rin kami ng aming mga asawa. For clarification lang, dalawa lang pala kami, may asawa dyan. Dahil sawi yung tatlong kasama namin. Thank you for watching mga guys, at kung gusto nyo ng ganitong mga trip ay follow nyo po ang page natin.